Hello guys, this is Eric Ilot of Vigo City, Davao, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Ilot. Ayan, magandang gabi po. Labi na sa first viewer na ko. Kung sa karoon lang nakakita ng video, God bless po sa inyo mga. Sige, may gabi sir. Ang satong tamati. Kita ko diri ba? Kaya sa dapi-dapi. Ang sa pagyod. Wala sa nag-drive ko dito. Oh. Ha? Bigay ng biyahe ba? Nagtindog-tindog. Ang sa pagyod. Wala. Tama kasi pero Wala lain. wala pa. Ako lang bahala sa ban. Sige. Asa ka ito balayan mo, datok? River, dili. Driver sa ay. Ade, datok Riverside, dili. Dili. Kasi kita sa sauran. Datok, Japon, na. Sige, ayan guys, shout out sa taga Datok, no? Vigo City, no? God bless po sa inyo sa mga taga Datok. Si Sir Dio at Tabangan, no? Ako na lang ibala sa uban. Sakit iyahang dapi-dapi, no? Iya pangyuran. Dire lang side. Wala nilain. Sige. So ayan, shout out sa inyo ha. Tabangan na ito sa Karang Mamayo. Siyempre, ano ba na sa pagkampot Ginoo, no? Tanang yung mo doon rin tabangan na to, no? Maningkal mo ta, nga mamaayo mo, nga tanang nga doon sa duha. O sa mga karoon na nakakita ni, no? Labing na sa ko ang subscribers, sa mga Facebook friend na ko, ayan, hello sa inyo nga, nga labi na dito sa mga stroke, mild stroke, o paralisado, na wala pa makapatry sa kuha, try mo sa kuha, basta makatabang sa inyo ha. No? So ayan lang, kung karoon ng kita ng video, please subscribe, click lang the notification bell, comment, like, and sa comment lang kung naboy mga pangutan na kabahin sa inyong ginapamati, sa inyong kalawasan, nantog karoon, wala dyan po mamaayo, no? Shout out sa lahat ng mga subscriber na ko, kung sa lahat ng mga OFW, alabi guys. So maghilot ako, tanawan nyo ni guys niya, napo ni siya part 2, no? Kaya taas man ni siya kahit, okay? Okay, kulot. Kaya ka na? Sugod ang video. Please support my channel po. Maraming salamat. Comment lang, no? Nakanyang pang-basic lang sa kanila. Pila lang hello mo ba? Patulong na tulo. Anak. Ano tinawag? Pangalan? Michael Vincent. Michael Vincent.
kita na sa video ni ko. Ha? Kita na sa video ni ko. Okay. Problema na sa tutanaw. Ano lang, ano sila makita lang. Wala na ng views. Ngayon lang mabitin sila boss para maibog pa. Ano ito nagniloto na babae? Comment nila, ay tabo ni boss. Paghilok mo ko ni boss. Nag-video naman ko. Sekarang mo gusto mga video. Namang gusto dito ka video. Wala nga makit, dili masalipot. Kaya ako kay kundor man. Lipot dito. Kumain. Ano, sinong ugas. Sinong tulong ka niya? Pasagdan ang ito ni mo? Kuha ko to dali video. Ha? Tubangan ba? Okay lang. Kanina mga kurso ng di makita. Puro magtakilid na wala na. Oh. Kanina naman di ako napita. Lagi ko kakapang gabi eh. Bago ako naligo. Pero ka nang sa naturang adlaw. Singot ko ka. Bago na mo singot. Parang singko dahil mo. Tapo na lang. Bukas sa kita tayo. Ikang no? Yung ngayon, makiran. Kanina group ka. May kalagi. Saka na kamay mo. Up. Saka na hirap eh. Up. Hindi na pag yung ikang ba. Wala manawag ang harura no. Ha? Tawag ito. Bili na ito. Sana sa video niya. Ako bili mo. Meron man. Yung ano ba? Tanong nila lagi. Karate sa magtapos. Wala eh. Ay, kamot raman. Hindi ko ba magnawag? Jesus. Sinilay na. Ha? Sinilay na. Gamay. Okay, ganahan ko dito. Magod pwede bili ko na yung tomato po. Saan sa mga dito? Ano ito mo ito? Oh, singot uga. Kanapit ang masingot no. Masangit pa na dire. Oh. Ngayon to takay tao likod. Bukas na lagi ko.
grupo na siya may. Grupo na siya. Oh, hindi ka ba? Tawag ka na, suot, suot. Panood na. Ang suot, yung parteng karaanan ng masuot. Nagdugay na dito kayo bang wala mahilot. Ano yung suot? Ang pila ka years na bang wala dito matandog. Siyempre, kung alas 2 peso, alas 4 kapit ba, wala yung unong ba, ito palamunan. Tapos yun? O, enjoy na po. Ay, kung sa gabi eh. Ulit na ba? Ito. Ikan mo lang ito nato. Malayo lang. Sa yubot. Sa gabi eh. Ilay pa, budol ni mo tayo. Sorry na. Magkanitan mo balik sa dati kay Bimang. Ito na ang silip ng English. Kaduga.
Tapos, layas na yung panuhot. Oh, dinig ka na mo. Mabalik ka na. Ha? Sakit na kami. Badili din siya. Karena ugat niya naipit. Inilah. Asa? Dili ba sakit? Ang sakit. Ang kanang ugat nga na ipe. Paraan mo lakaw bitakang. Muhanan din mo na. Ano yung gampon? Mana po? Pero hindi nang tambal gabi na. Wala. Kung nawala siya sa tambal, dili na ugat. Kanong utra? Ang ugat dili na matagtambal na. Ipit mo na. No, ipit siya. Pero sakit-sakit. Pero gahapon sakit. Yung kayo. O sakit siya kay ano man, sakit hindi na panahon. Sakit itigaw ka. May stress. Diba siya? Alam mo, hindi plabi po dito. Nagagamay. Sarap.
Tapos, yan. Sabi pa naman ito, eh. Nag-asal mo ng hikap. Driver. Ito pala yun. Look, panood, di ba dari banda? Oo. Ano ko, pag nasa nahalo sakit sa tao, tumutuga, tupang sa kuhan. Saan na ka dong? Ha? Ikong naman yung mama. Ulo ka, babagul na. Ito braso, ha? Naigas ko yung bolt niyo mo. Magluwag siya. Naman. Mamana ng isda. Ano ka? Umita ko. Mang, umita ko, Mang. Kaon ko. Ay, baby.
pahinga mo. Istorya na yun. Jadi ka cellphone na lang. Istorya ba? Kaya di mao ang istorya. Okay. Nakara ko giyawit. Basta manood mo. Gawin mo. Gawa ni, uy. Wala, may limpyo-limpyo yung cellphone daw. Eh sige na reklamo tayo. Mga kita mo na nagamit. Kamo. Yata ka, mama ka. Yata mama. Mang! Mang, may school, mang. Okay, okay. May school na gani. Wala na, ano? Matago yung rasyon, no? Ha? May puta na naman natuloy lang. Ha? Natuloy lang ba? Ka ng orasyon kung mga ang kalaban ako, mga wakwak na, marangay, mga daon. Pasok siya. No, pero ba na isa ilot lang orasyon na, di ba? Yun, lahi po ng orasyon. Lahi po ng orasyon. Anong orasyon? Orasyon lang na siya. Kalaban niya, ili tao. Eh, kanina na, ayun na, may balag ko na eh. Ha? May balag ko eh. Amo ba no kay Palo? Aw, pagka nakamura, may kabalog ko na nga. Hindi mo gawas yun na siya. Depende mo, magkukapalo ka na yung style ko. Hindi mo gutak at umay sa nila. Ako, gawas yun na siya. Buwas sa sakit. Kung dili ka gawas, imo ang sakit.